Ang susunod na programa ay rated PG. Patnubay at gabay ng magulang ay kailangan sa mga batang manonood. Noong Oktubre taong 1997, napabalita ang Kalibo Aklan. Hindi dahilan sa kanilang mga pinagmamalaking ati-atihan, kundi dahilan sa mga manananggal o ang tinatawag nilang wakwak na nakita sa may laserna sa poblasyon ng Kalibo. At nito lamang Marso ay muling naulit ang naturang kababalaghan. At sa nasabi ding lugar, ano ang kwento ng mga taga-Kalibo nang gabing sila'y masindak ng wakwak? Alas 7 ng gabi, noong Oktubre 1997, ay binulabog ang mga residente na makakita sila ng dalawang babaeng nakaputi. May mahabang buhok pero walang mga paa na lumilipad sa itaas ng mga kabahayan. Nalibang ko ato. Wakong katong tingos wakwak, perti sa bako ito. Pag kita mo ko tay, perti baho ah. Ang wakwak, ito na sa kong gilid, perti na kong kuyawa. Kuyawa kay mga half one pert o 3/4, idagan ko, pero ako ni kamang. Perti bitang batiyag na ungu ah. Wala puro mang naong, sa katong ungu ah. Buryo mato o tamsi ba? Murag singot sa kadlaon. At halos ay panawan ng hininga sa takot sina Jomar at Toto dahilan sa bubong ng bahay na kanilang dadaanan ay naroon ang kanilang pinagkikwentuhang manananggal. Ang kabayan, itong adlaw gabi ito, dito adlaw. Di kayo sa trabahoan na to, yung hibong ko. Dira tungod sa mua, natapok ang mataw, abi ko manghatag kong sardinas. Abi na ko na ayuda. Ana sila nga, naaday galupad-lupad nga wakwak. Ako di ko matuo kay, di ko tuo wakwak. Pero ungo ra, tuo kong ungo. Nandun ko ng umato, ako dyan mismo nakakita sa wakwak. Mamao sa kinani, mamao. Oh, pero wapo na yung ito. Hibong ko. Ito ba man nagkalit ang wakwak? Ito ang mga tao. Naglupaan na dagan. Ako ang dagan yung kumahadlok. Hindi ko ito wakwak. Ungo ra. Nagkamang ba ito? Dagan ba ito? Pero isog man mi. Isog ba ito no? Isog ka? Isog. Oo, isog mi. Huwag may nanagan na ito. Mo ito, si kapitan niya, si kapitan niya. Itong dagan mo ito, dagan mo ito. Huwag may nanagan, kaya isog man mi. Mo ito, tumpam na sa mong kalit sa atubangan. Hadlok na mi kay basta nainag naong. Paano sila gay? Pero bagdag sila mo, na? Pero yung bagtak. Okay. Bagtak sila mo. So, moto, nanaga na may mayo kay. Kaya naman may tiil. Pulba naman kayo nga. Nasa may tiil. Masay kami sa tiil. Paano may kuwasa mo chinilas kay. Kung nagitudlo nga teknik ni Juan ni Singana. Asa yung chinilas? Minister. Yung chinilas niyo, Spartan? Spartan o Juan, Islander. Pinalito silang dolor. So, moto kabayan. Dari sa among baryo ron, mo dyan ay ikahadlokan ron kay. Pero wish yung ginangawak-wak ron. Kisi agtang, kisi agtang. Cute eh. Nang makabawi sa pagkabigla ay binato ni na Jomar ang manananggal o wakwak na may dalawang dipa ang itim na mga pakpak. Gwapo na ko ah. Gaga na lang ko. Naperte nung hadlok ka. Hallelujah. At hindi ko alam kung totoong aswang kasi hindi ako naniniwala sa sinasabing aswang. Tapos lumabas kami, nakita ko sa Himpapawid tatlo. Nakita ko lumilipad. Lumilipad, dalawa. Basta lumilipad, ganyan. Dalawa sila magkasabay. Tapos yung isa pasalubong. Papunta doon banda, no? Yung isa sumasalubong. Di bali tatlo yung nakita namin.
Ang lumilipad na may dalawang dipaang itim na pakpak ay mas itsurang tao kaysa sa ibon. Tapos, pagbanda doon sa may, yun na, ano ba yun? Yung niyog. Tapos sabi, paglagpas doon, sabi ko hindi ibon kasi malakas ang impact ng hangin. Kaya, doon ako naniniwala na wakwak. Ang inaantok na si Jonah at mga kasamahan ay napamulagat sa takot nang tingnan ang itinuturo ng katabi na ng kanilang sipatin ay hindi isang paniki, kundi isang babaeng mahaba ang buhok, may mapupulang mata, putol ang katawan at may malaki at maitim na pakpak. Sa takot ay nagyakapan ang magkakasama at nagdasal hanggang sa malampasan nila ang manananggal o wakwak. Subalit naputol ang pag-istoryahan ng magbayaw at napako sa kanilang nilalakaran nang makarinig sila ng malakas at paulit-ulit na huni ng isang wakwak o manananggal. At lalo silang kinilabutan nang makitang papunta sa kanila ang manananggal. Kabayan, huwag may nangilag sa wakwak kabayan. Karang ulo abroad na. Igo na nagpala tayo sa kabawang may dali. Huwag may kabaw nga isundan naman sa wakwak eh. Hindi agir mo sa lugot. Nagtunan mo ka ng kuwan, naguhat ka ng saging. Ang buwan, nagdupad-dupad magkanahan eh. Nalibang ito tayo. Pagkalibang mo tayo. Nahilo ka ito. Akong kisimot. Bako magayo. Saan ni tayo? Nadi tayo mo. Pagkuhan mo kabayan. Kalitan eh. Eh, lain mo tingog, partikling ba? Na ang wakwak. Duda niya. Ang wakwak, ang una or agad. Yawan ni. Sulidadan niya ito. Pagtanaw na mo, wala na may kuhan din. Wala na may tiin. Asa mo tira ito dahil? Una ko nagdak ko ang tiin. Kabayan. Muna, nakulbaan, dagan ni. Tinawan mo tiin. Hindi ko suga dagan mo. Kung nagiging ka na marathon doon sa Milo. Pagkuha na to. Yatangan mo sa, sigbit. Tayang ato nung kuha mo, panahon na kabayan. Kung saan tani nga, nilabot ng pasingalan,